Yan, ito naman kabayan yung dirnowing ko. Papaukitan ko na kay Manoy Bob. Yan. Dito sa lugar namin siya ang tagagawa ng mga ganito sa lungan ng itak saka hawakan. Yan, itong sa akin na to, sungay ng kalabaw to. Yan, makikita nyo. Nakatornilyo lang siya dito sa dulo. Tapos itong sa tatay ko, sungay din ng kalabaw to. Yan. Inabot na naman kami ng bagyo dito mga kabayan sa Bicol, kaya hindi kami makapagtrabaho. Yan, yung ulan na to simula pa to kahapon, kaya hindi kami makapagtrabaho. Yan, kagabi ang lakas ng hangin. Yan. Ang grabing lakas na ng hangin dito. Ayun, makikita nyo mga kabayan, oh, yung dahon ng nyog. Yan, yung wifi namin na nandun sa dulo ng puno na yon, naputol na rin, bumagsak na. Ayun, nakalawit na yung kawayan. Yan, yung drum namin punong-puno na ng tubig. Tingnan natin dito sa likod. Yan, wala pang kuryente dito. Maulan na, wala pang kuryente. Yan, yung kusina namin. Basang-basa na rin dito. Yan. Yan naman yung kamalig ni Manoy Bob. Yan, kung saan siya gumagawa ng itak. Yan. Yan, grabe, pati yung mga panggatong namin dito nabasa na, oh. Yan, yung ginagawa ko namang food cart dito, yan, basang-basa rin. Inabot ng tubig sa lakas ng hangin. Yan. Ay, patang ko na rin yung bubong yan. Yan, naka-temporary lang yan. Yan, yung mga wall flashing dyan, hindi ko pa rin naikabit. Kaya makikita nyo, pumasok din yung tubig sa mga gilid na yan. Yan, habang wala kaming magawa mga kabayan dahil maulan, papaukitan ko tong pinagawa kong itak ni Manoy Bob. Yan. Papalagay ko dito yung pangalan ng channel ko. Yan, ilagay ko dito yung logo ko saka yung Lon Bicol. Yan, ito yung gagamitin kong kuwan doon sa logo para mabilog na bilog. Mano-mano lang. Wala nang... A few moments later. Yan, ito naman kabayan yung dirnowing ko. Papaukitan ko na kay Manoy Bob. Yan. Dito sa lugar namin siya ang tagagawa ng mga ganito sa lungan ng itak saka hawakan. Yan, itong sa akin na to, sungay ng kalabaw to. Yan, makikita nyo. Nakatornilyo lang siya dito sa dulo.
Tapos itong sa tatay ko, sungay din ng kalabaw to. Ayan. Kaya pang matagalan talaga. Ilang itak yung mauubos. Pag sira na yung itak, katanggalin lang tong hawakan na to, yung puluhan. Papalitan lang ng itak. Yan, pinalagay ko yung logo ng Lone Bicol saka yung pangalan. Yan, medyo madilim. Yan, ang tawag yan dito sa pang-ukit na yan, Ardabis. Yan, ito yung mga gawa niyang itak dito. Yan, may mga nagpagawa nito dito, hindi pa kinukuha. Yan, ito naman yung kahoy nito, yung kamagong, kaya kulay itim siya. Yan, walang kwanto, walang barnis, so itim talaga yan. Tapos ito, pagawa rin sa kanya ito. Yan, hindi pa kinukuha. Yan yung trabaho dito ni Manoy Bob. Tagagawa ng mga itak. Yan, mas maganda yung puluhan, sungay. Talagang hindi basa-basa nasisira. Yan, may tornilyo pa siya dito. Yan, pag sungay, nakatornilyo yan dito sa likod. Ayan, nakikita niyo yan mga kabayan. Oh. Talagang hindi basta-basta masisira. Yan, ito kwanto. Tubo ito na bronze. Yan, pinukpok lang na mapantay. Yan ang ginawang panlak dito sa likod. Yan, pero pag kahoy, ganito lang siya. Yan. Yan, kahoy lang yan. Yan, ito yung mga ukit niya. Oh. Ito namang dito sa itak ng tatay ko, ayan, pusit. Pusit ang tawag dito? Ito huyanin ko yan. Ito huyanin. Pugita. Pugita. Pugita, parehas lang siguro yun, kamag-anak din ng pusit yan. Pugita, walo ang ano. Tapos dito may manok. Yan. Yan, halo-halo. Halo-halong ukit. Yan, okay na mga kabayan. Yan na lang, YouTube na lang. Yan, ang gagawin ko dito, papakulayan ko to ng pintil pin, itong inukit na to. Yan, kaya pintil pin mga kabayan yung ginamit namin kasi naubusan yung ko namin, yung pang spray ito. Yan, sana yung ikulay namin dyan kaso naubusan kami. Yan. Kaya sabi ko pintil pin na lang. Yan, okay na, parang kwan din, parang pintura. Yan ngayon, liliyahin na namin yan para ang matitira lang yung nakaukit. Yan, okay na to mga kabayan. Ngayon, babarnisan ulit namin to. Yung katulad nung dati, yung kulay nito. Para bumalik yung dati, yung naliha. Ayan. Yan, ito yung gamit naming barnis, plastic barnis. Yan, ito yung ginagamit ng kapatid ko pag nagbabarnis ng mga itak. Yan, papatuyuin muna namin to dito. Yan, hanggang dito na lang muna mga kabayan. Maraming salamat po sa panonood.